So for today's video, marami akong nakikita sa mga kasamahan ko na meron silang fiber internet connection pero hindi nila alam paano i-maintain yung modem. Sa video na to, i-share ko yung simple steps para makapag-stable yung internet connectivity nyo. So for example, ito, yung connection ko ngayon is naka-red yung LOS. So red LOS means no connectivity. So, yun. Pag nag-red yung LOS nyo, ano siya? Maraming factors yan. Meron tayong video na nag-explain yan. Pero out of the scope yan sa video na to. Kasi for this video, ituturo ko kung paano maglinis ng modem. So, ano ba yung kailangan natin? Number 1 is brushes. Make sure na paint brush. So, number 1 yung ginagamit ko, 1 inch. So, simple as paintbrush and old toothbrush. Kita nyo, medyo ano na siya. So, yun. First things first is, pag ganito yung modem nyo, ito yung power, di ba? Power. So, bunutin nyo yan. I-turn off nyo muna. Tapos, itong power, bunutin nyo. After that, meron kasi yung tinatawag na fiber port. So, ito yung tinatawag na fiber port or optical port. So, meron yung fiber na nakasalpak. Ano siya? Minsan, naka-green siya dapat pag commercial sa bahay. Naka-green lang yung connector niya. So, what you will do is, i-grab nyo lang yung connector tapos bunot. Tapos yan. Make sure na hindi nyo madadamage itong fiber cable. So, yellow. So, naka-route kasi yan. Naka-route, kung titingnan nyo, nakapaikot yan. Ibig sabihin, hindi pwedeng madurog kasi. Pag nadurog yan, LOS rin yung result. So, sa case ko ngayon, yan. So, make sure, kuha tayo ng brush. Dito sa ilalim, kung makikita nyo, medyo madumi na. Marami kasing alikabok magbibuild dyan throughout the time kasi ginagamit natin tapos 24/7 yung modem natin. So brush ka lang. What you can do is brush yung sa mga vent. Brush nyo lang yung vent ng modem. Para at least kung may alikabok, hindi iinit masyado yung modem nyo. So yan yung paglinis sa ilalim ng modem. Make sure na brush. Then dito naman sa likod, ito yung mga I/O port. So, power port, the USB port, tapos LAN port. Tapos, ito yung para sa telepono or sa mga tinatawagan. So, make sure, brush lang. Binabrush ko lang yung port. Yan. Make sure na naka-off yung modem nyo when cleaning para iwas. So, ganun lang yung ginagawa ko. Okay? So, sa antena naman, nyo lang, punasan ng trapong dry. So, yan. Tapos, dito is brush ka lang rin ng brush. Bakit ko ba importante yung paglinis ng modem? Kasi habang tumatagal, nakakalimutan na natin, yung modem natin medyo nasa alikabok na, hindi natin napapansin na nagka-clog na yung mga ventilations niya kasi electronics to eh. So, iinit rin to. Pag mainit yung device mo, magkakaroon ka ng thermal throttling. Ibig sabihin, pag thermal throttling is iinit yung device mo, hindi na siya optimal for performance. Kaya kung napapansin nyo, yung wifi nyo minsan napuputol-putol, isa sa mga cause niyan is yung alikabok or hindi masyadong proper ventilated yung modem. Sa bahay ko kasi, inaayos ko talaga na itong mga device ko kasi running siya 24 hours, at least a month or 2 weeks, pinapatay ko siya, then tiniturn on. Para at least mag-refresh yung resources niya, RAM tsaka memory. RAM tsaka CPU resources. So, ganun lang. For pagbalik nyo, make sure na yung fiber optic cable is i-route nyo ulit sa saktong So, make sure i-terminate nyo to una kasi may slot rin yan. So, makita nyo, may slot yan. So, make sure dito rin
may slot. So, pailalim yan. Okay? Ganyan. Pas, make sure na tutunog. Okay? So, tutunog siya. So, yun. And then, carefully route the fiber cable. Sundan nyo lang yung routing niya. Para mas madali yung Then, make sure. Okay. So, yan. So, dito, clean exit yan. Papunta doon sa Huwag nyong tupiin yan kasi fiber cable. Tapos, pwede nyo nang isalpak ulit yung AC. Then, turn it on. Okay? So, ganun lang. Pagka simple setup on how to clean your Globe prepaid and postpaid modem. So, kung meron kayong natutunan sa video na to, paki-share and like naman po para ma-share yung cleaning tips on how to maintain your internet connection clean and modem. Okay? See ya.